Hello, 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 mga momshies, popshies at mga anakshis. Welcome back to my channel, and this is Momshi G once again. And for today's vlog, meron akong surprise sa mama ko. Yan. Kasi, uuwi kami ng Pangasinan. So, hindi niya alam. Pero kasi talagang gustong-gusto niya na umuwi para makadalaw sa papa ko, sa lolo't lola ko, sa mga magulang niya. So, bukas malalaman niya. Kasi mamaya, baka pag sinabi ko kagad, hindi naman siya makatulog. So, samahan niyo ako i-surprise siya. And for that, maraming salamat muna, Ate Sonia. So, medyo natutulog na kasi siya, baka marinig niya ako. So, for that, abangan niyo po yung mga surprise ko para sa kanya. Tara! Okay. So, nakapamili na tayo ng mga pangregalo. O, para kay Tito Tony. O, kay Tita Rose. O, kay Tito Ray. Kay Tita Mirna. O. Ngayon, paano natin maibibigayan sa kanila? Uwi na lang tayo. Ha? Uwi na lang tayo. Eh, ayoko nga umuwi ng probinsya Kasi wala naman tayong trabaho doon. Sige na. Uwi tayo? Ba't ka umiiyak? So, uwi tayo. Huwag na iiyak. Uwi tayo? Sana. O, sige, uuwi na tayo mamaya. Surprise! Totoo. Wala. Si Tito Ray magdadrive. O, paano ba to? Sa mga pinsan mo. O. Oh, isa-isa lang pa. Hindi ko matatandaan. Ito Happy, nga lang. excited ka na umuwi? O, anong gagawin natin doon? Isang araw lang tayo. Eh. Okay. Isang araw lang. Huwag naman. Dagdagan mo. Ilang araw? Isang linggo. Hala, bakit isang linggo? Ang trabaho doon. Ano? Oh. Eh, di ba sabi ko mag-iipon nga tayo? Na. Oh, paano? Ilang araw? Na. 2 araw lang. Pwede na. Makauwi lang tayo. Oh, 2 days? Yan! Masaya? Happy ka? O, yan ay pamasko sa'yo, ha? Mag-thank you ka kay Ate Sonia. Oh. Sonia! Salamat! Oh. Binigay niya tayo pambayad ng sasakyan. Oh, ng service mo. Salamat! Oh, wag na iiyak. Mamaya ang biyahe natin, ha? Madaling araw. Baka mamaya hindi ka na naman matulog. Ha? Okay. See you later. See you Pangasinan. Bye. Ma! Ano ginagawa mo? Ano ginagawa mo? Sino kausap mo? Edna. Yan. Excited ka masyado. Ang dami mo, naligpit mo na yung mga dadalhin mo. Oo. Kompleto na yung mga underwear mo. Kung po susumpitin ko pa. Jacket. Salamat. Magdala ka rin ng sarili mong kumot, tsaka tuwalya. Tuwalya, tsaka kumot. Okay. Yung pangkuryente mo, dala mo? Oh, isa lang. Hmm. Asan ang bag ko? Wow. Kailangan may bag ka rin. Sa maleta na lang. Asan? Maleta. Okay. Sa maleta na raw siya. Ba't ang dami mong dala? Pipiliin ko pa yan. Hala. Isang araw ka lang doon. Uuwi pa tayo rito sa Maynila. Parang gusto mo magpaiwan doon kina Tito Ray. Yung malaki yan kasi dadalhin ko na yung gamot ko.
Yung malaking maleta kanya. Anong gagamitin ko? Marami rin akong costume. Ha? Na. Marami rin akong costume. Anong gagamitin ko? Ha? Anong gagamitin ko? Marami rin akong costume. Anong gagamitin ko? Hirap ka muna, baka meron sila dyan extra. Ito na. Kunin natin yung maleta mo. Good morning! Hi! Excited ka na mo Excited ka na? Hi! Excited ka na umuwi? May bakasyon kami hanggang isang linggo. Ano isang linggo? Relax. Hindi Lang. Di ba sabi ko sa'yo 2 days lang? 2 days lang. Oo. Hindi tayo makakapahinga nun. Ano na ngayon? Monday. 6. Tama na isang linggo. 6 days lang. Hanggang 6 days lang. Kasi kailangan ko umuwi ng 12, di ba? Birthday ng kapatid ni Joy. Oo. Mm. Sinabi mo na kay kuya. So, excited ka na? Anong gagawin natin pag dating natin doon? Wala, di rin naman tayo pwede mag-gala doon. At least, iba yung ng probinsya. Sino mga pupuntahan natin, dadalawin? Sino mga dadalawin? Oo, dadalawin na. Sino nga? Si Papa, Tsaka? si Sila. Lola, si Lolo. Yes. Yung dadalaw tayo sa kanila, ha? Ano usapan natin pag nandun ka na? Ano usapan natin? Hindi tayo gagala. Lalabas na Hindi ba sa... ako saan. Pero at least nasa labas kahit pa paano. Okay lang. Pero wag sa highway. Malaki naman yung ni Tito Oo, malaki naman yung Garage. Na. Excited na yan. No. So, dadalaw tayo kina Lola na. Tsaka kay Papa. Excited siya. Ayaw mo na kumain? Hindi na. Excited. Baka mamaya magturo-turo ka dun, ha? Magturo-turo! May budget tayong food sa highway. Thank you, Ate Sonia. Hi! Hi, Sonia! Salamat. Salamat, ha! Naku, nakauwi ako. Ayan, abangan nyo ang aming, ako kasi business and pleasure So, trabaho at the same time, magbakasyon. So, abangan nyo po yan, yung aming mga banding ni Ma'am si Jolly. Abang-abang! Bye! Bye! So, ngayon, dito na kami sa Pangasinan. Ayan. At, na kami? Pampering day. Magpapacutics tayo. Ha? Pwede? Gusto mo ba? Pwede. Ikaw muna ikaw muna magbabayad. Ako din, no? Oo. Magpapalinis din tayo. Oo. Ako naman na magbabayad, pati ako. Di ba? Siya pala ang manager Yes, kasama ko aming Ate Angie. Yan, aming official manicurist. Ako ba sa yung biyahe natin? Kumusta biyahe mo? Ayos lang. Excited? Excited ba kami sa kanya? Excited ba kagala? Uwi. Taray. Saan mo gusto unang pumunta? Akala ko nga, dadiretso na tayo dun Saan? Kay Papa mo. Ay, sus naman. Naghihintay lang yun doon, nakahiga lang yun. Oo nga, nag-aantay na nga dun yun Abang-abang na lang din. Ayan, syempre punta rin tayo kina lolo't lola. Ayan. Magdadagat ba tayo? Pwede na magdagat, ate? Magdagat tayo kahit sandali lang. Pwede na. Oo, sige. Sandali lang naman Kahit sandali lang. Ayan, so susulitin natin tong bakasyon natin, ha? Nandito ka na rin lang, no? Tsaka wag pasaway, baka mamaya saan na naman kita makita kung nasaan ka na.
Magulat na ako, sumasama ka sa mga pinsa mo kung saan ka na nagpupunta. Ay, ano ba? Magbibingo daw kayo mamaya. Paano yan pag nagbingo ka, maririnig mo ba? Siyempre, alam mo ano, magtatawag niya, lalakasan niya para marinig ko. Naka-mic? Ano yung hihingi mo kay Ate Angie? Sabi ko halaman. Kasama na paso ah. Dumayo talaga siya ng Pangasinan para sa halaman. Napakagaling ng nanay ko. Maas, patuloy dati habang may sasakyan. Pati paso ay may mga pinatubo ako doon. Bakit pati paso? Pati paso. Sabi niya, yung pasalubong, bawing-bawi, ano. Yung pasalubong sa amin, bawing-bawi. Sabi ni Janjan. Kita yung pasalubong ko. Ano? Doon na ako hihingi sa tanang niya. Marami halaman doon eh. Ayan, so, later, titikim naman tayo ng pagkain ng probinsya. Nakamis yung gulay dito. Na, sarap kang magawa na nga si Ate Mirna eh. Oh, excited na siya kumain. So, good luck. Good luck talaga sa diet. Malunggay. At ito na nga. Oh, nagpapacutics ang bongga ng nanay ko. Pero bakit tulog? Senyora! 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 Madam! Nililinisan na po kayo, madam. Ang sosyal mo naman. Relax na relax. Kalmadong-kalmado. Relax na relax. Ha? Antok na antok ka, no? Excited kasi siya, eh. Kamusta ang pagpapalinis, madam? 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 Kamusta po pagpapalinis? Ano? Feeling, Ba ako magpapayat? Siyempre may ano ba yung extra charge kasi nakahiga ka dyan, may electric fan, may TV. Oh, nakakutsyon ka pa. Pero magkasya rin na magbabayad na mo yan. Mababawasan pa yun. Social naman ni Madir. Oh. It's DJ.